Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything car related, please consider subscribing and check out my playlist. Okay guys, so yung video natin today, pag-iisahin ko na lang. Quick video lang to, tutorial. Sobrang daling gawin at ang dami na rin kasi nagtatanong. Okay, so yung video na to will include how to change your shifter knob and yung shift boot cover. Okay? So, okay, para dun sa hindi nakakaalam, ito po yung shift knob at yung shift boot cover. So, kung mapapansin nyo guys, hindi na po stock to yung gamit ko. Natagal ko na napalitan to. Okay? So, ngayon, tuturo ko muna kung paano magpalit ng shift knob. So, ito yung shift knob. Sobrang dali lang palitan. Gagawin nyo lang is yung stock, i-rotate nyo lang ng counterclockwise. Okay. So, pagka maluwag na, ayan na. Okay. And, pwede nyo na lang palitan kung ano yung shift knob na gusto nyo. Okay. So, sukatin nyo muna. Pero may usually nabibiling shift knob is universal na. Kumbaga, Allen bolt na lang yung ginagamit. Kumbaga, may mga iba-ibang adapter na yan para dito. And yung knob mismo, hinihigpitan na lang using an Allen bolt. Okay. Now, tanggalin muna natin yung rosary. Ito naman yung shift boot cover. Yung sa akin, nabasag kasi nasobrahan ko ng higpit. Anyways, so, ang shift boot cover guys, pag stock, is naka-stapler yan. So, alisin ko muna. Ang pag-alis na ito guys, kasi naka-clip lang yan, is hihilahin nyo lang pataas. Okay? So, pag stock, minsan matigas to. Ang diskarte dyan guys is yung sa mga gilid kayo mag-start. Kagaya nito. Okay? So, aangat na yan. And then, so and so forth. So, yun. Ayan. Pag natanggal nyo na, ayan, makikita nyo na. Ito guys ang itsura. Okay? Pag stock po, etong mga to is naka-stapler po yan. So, pwede nyo nang alisin na lang yon using screwdriver, flathead screwdriver, and using yung shift boot cover. Ito po yung leather na shift boot cover na binebenta natin. 200 pesos lang to guys. Sobrang ganda ng quality na ito. Ang lambot tsaka elegant talaga pag hinawakan nyo. And also red stitch na po siya. Meron tayong dadating na bago. Ayan, tingnan nyo guys. Sobrang ganda ng quality ng leather. Tsaka ang smooth. Kumbaga, mamahalin yung feel niya. May dadating tayo. Leather din. Black yung stitches. Medyo mahal lang ng 50 yon. So, 250. Pero maganda yung ano niya. Kasi all black. Para sa mga mahilig na yung black lang yung design. Okay. Now, yung pagkabit po is, yun nga, aalisin nyo po yung lumang cover, yung mga staple wire, alisin nyo lang. So, para makita nyo guys, itong frame nito, papakita ko sa inyo. Alisin ko yung cover guys. Okay. So, ito, yan, pag inalis nyo siya, ayan, tingnan nyo guys ha. Ayan yung butas nung mga staple wire. Okay, so alisin nyo lang yan. Yan yung mga butas nya guys. Alisin nyo lang. And then, gamit yung shift boot cover, susukatin nyo lang guys kung gaano kataas yung cover na gusto nyo. Yan, yung sa akin ganito. And then, ang gagawin nyo, itatapat nyo lang po dito sa mga clips. So, pwede nyo na siyang i-cutter na lang
i-cutter, tapos isakto na lang sa butas. Yung sa akin, gunting lang ginamit ko. O, ganyan lang. Pagka na-shoot nyo na, optional na lang naman na i-stapler ulit. Yung sa akin kasi, hindi ko na in-stapler kasi nga, nakaipit naman siya dito sa mga lock. And then, pag na-shoot nyo na, ganun lang din. I-reverse nyo lang yung ginawa nyo. Babalik natin. Yan, tatapat nyo lang yan guys. And then, secure in place. Okay. And then, yung ating shift knob. There you go. Okay, so ganun lang kadali magpalit ng shift knob at shift boot cover. Kung nagustuhan nyo yung video, bigyan nyo naman ng thumbs up. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, hit nyo na yung subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bagong upload. Again, Mark nga pala ulit. Thank you so much sa pagsama sa video na to. At see you sa susunod na video.